Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Suspect sa cathedral bombing na isang bomb expert alias Kama at 4 na iba pa sumuko na raw sa PNP. 3.5 milyong pisong halaga ng Cebu na nasa unasamsam, 2 drug suspect na galing pang Cavite, arestado sa Bicol. Ilang kandidato voluntaryong nagsuko sa PNP ng kanilang mga armas. Senate hearing sa pagkamatay ni Richard Santillan naging mainit, karan sa Chong nagkasagutan. Pulis na ng blackmail na ipakakalat daw ang malalaswang litrato ng isang minor de edad kung hindi susunod sa gusto niya, huli ng kapwa pulis sa motel. Samantala, mayor po sa Benguet na babahala, medical marijuana bill, posibleng pagsamantalahan ng mga nagtatanim ng marijuana. Sumabog naman ang water tanker ng isang soft drink company, nag-iwan po ng isang kritikal. Umapila kay Pangulong Duterte si Governor de Mapuro hinggil sa February 6 BOL plebiscite. At landmark visit ni Pope Francis sa United Arab Emirates, sinalubong po ng mga OFW. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Tama bang itago, mga kaibigan, sa publiko ang SALN ng mga kongresista? Ulitin natin, tama bang itago sa publiko o sa taong bayan ang Statement of Assets, Liabilities and Network ng mga kongresista? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame.
Welcome sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At tayo po ay telecasted din sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, and Destiny Cable Channel 84. At napapanood din po sa 500 pang iba't ibang cable companies nationwide. Sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader News Philippines at makasama po natin sa Pinoy Extreme Channel, ang ating palatuntunan sa hapon pong ito'y pinalilipad na ni Clarence Andaya, habang ang ating Operations Head Engineer Oliver Licop ay naka-remote pa rin sa atin. Kasama pong mag-uulat siyempre ang mga Leader News Patrol upang hatid po sa atin ang mga latest na report na kanilang binantayan sa maghapon. Ang ating mga telepono sa studio, mga suki, ay 0927-494-2175. Kung Globe po ang inyong mga gamit at kung smart naman, talk and text or Sun, makukontakt niyo po kami dito sa studio sa 0949-736-5000. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Happy birthday sa mga may birthday ngayon. At maligayang panonood sa ating nasa malayong creative director. Ayan. Creative Director Mark Anthony Reynoso. At nanonood din po sa atin ang ating creative producer Carlo Reyes. Tuloy na tuloy, Carl, yung ating mga plano. Alright, sige. Para hindi tayo magsayang ng anumang patak ng minuto sa ating palatuntunan, iratsada na po natin ang mga reports ng ating mga Leader News Patrol. Unahin natin ang report patungkol po sa pagkaka-aresto na ng mga suspects sa pagpaslang or pag-ambush sa kandidata po sa pagkakongresista sa Quezon City na si Kapitana Crisel Beng Beltran. Report hatid na sa atin ni Koy Laura. Yes, Koy. Kasamang Errol, arestado ng mga operatiba ng Quezon City Police District ang mga pangunahing sospek sa pagpatay kay Barangay Chairwoman Crisel Beng Beltran, kandidatong pagkakongresista sa Lungsod Quezon, at driver bodyguard nito na si Melchor Salita kahapon ng umaga. Iniharap sa mga mamamahayag ni QCPD Director Joselito Esquivel Jr., NCRPO Director Guillermo Eliazar at ni Quezon City Acting Mayor Joy Belmonte ang mga sospek na sina Chopilo Formanes, Market Inspector ng Commonwealth Market, at ang magkakapatid na sina Ruel Huab, Orlando Huab at Jopi Huab. Dahil sa pakikipagsabwatan, kinasuhan din sina Cosette Capistrano, Miguel Huab, Mangmang Rasha at Boy Fernandez, at isang Angeline Huab na asawa umano ni Warren Huab na nakatakas kasama ng isang Dutch boy Bello at subject na ngayon ng manhunt operation. Sinabi ni General Esquivel na unang naaresto si Formanes sa likod ng Commonwealth Market sa follow-up operation ng mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Unit na pinangunahan ni Police Chief Inspector Elmer Monsalve. Si Formanes ay kamukha ng nasa composite illustration gallery na ibinigay ng testigo sa krimen. Nakumpiska sa suspect ang isang caliber 9mm na baril na may magazine at 9 na bala, isang motorsiklo, 3 handheld radio at isang cellphone at baseball caps. Itinuro ni Formanes ang magkakapatid na Huab at sinasabing kasama niya sa ginawang krimen. Agad na nagsagawa ng operasyon ang mga pulis at huli ang magkakapatid sa tinutuluyang bahay. Inaresto rin ang 5 iba pa nang makialam at angkang pigilan ang mga otoridad. Nasamsam sa mga sospek ang 3 baril, isang granada, mga cellphone, mga damit, sapatos at mga helmet na ginamit umano sa krimen. Nagkatensyon naman sa labas ng Camp Karingal nang pigilang makapasok at makapagsalita ang mga kamag-anak ng pinaslang na kapitana. Pinag-aaralan pa kung kanino dapat ibigay ang 5 milyong pisong reward money na inialok upang maaresto ang mga salarin. Mula dito sa lungsod ng Quezon, ito si Jose Koy Laura ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
Thank you, Koy Laura, sa report na yan. Harinawang, yan na po yung mga totoong suspect, ano ho? Sapagkat tayo nga po ay patuloy na sumisigaw ng hustisya sa pagkakapas lang kay Kapitana Crisel Beltran na isang matinong lingkod bayan, matinong kapitana na naghangad lamang po na makapaglingkod sa mas malawak na lugar tulad po ng Distrito 2. Pero pinigilan sa pamagitan po ng pagpatay ho sa kanya noong January 31. So tayo po ay mag-aantabay pa rin kung talagang yan na ang mga totoong suspect. At higit sa lahat mga kaibigan, nais nating mabatid kung sino ang tarantado at demonyong nag-utos dyan sa mga sinasabing nahuling suspect na yan, kung sino yung mastermind na hayop na yan para patayin ang isang walang kaawawang kapitana, babae, walang kasalanan sa mundo. Ano po? So, sige. Tayo po'y naka-standby pa rin sa mga update tungkol sa kasong yan. Samantala, tuloy tayo sa isa pang report. Samahan daw po ng mga mangingisda tutol sa balak na massive reclamation dyan po sa Manila Bay. Report hatid na sa atin ni kasamang Nolan Ariola. Yes, Nolan. Magandang hapon sa iyo. Tinatayang 200,000 kataong naninirahan mula sa Cavite hanggang Bataan ang mawawala ng hanapbuhay at paninirahan sa mga coastal na komunidad sa Manila Bay kung ipipilit ng kasalukuyang administrasyon ang reklamasyon rito. Sa pananaw at paninindigan ng pagkakaisa ng mga samahan ng mga mangisda o pangisda sa rehabilitasyon ng Manila Bay ay hindi sila kasama bagkus itinuring na basura at problema. At sa mga nilagdaang Memorandum of Agreement para sa malawakang reklamasyon ay binaliwala din sila ng pamahalaan. Nanindigan ang grupo na kanilang ipaglalaban ang tunay na rehabilitasyon para sa mamamayan at hindi ang reklamasyon na ang kahulugan ay ocean grabbing para sa ilan. Narito ang pahayag ni Pablo Rosales, National Chairperson ng Pangisda, Gilbert Reyes ng Pangisda Paranaque at Boy Alban ng Laguna Urban Port for Action. Gusto pa talaga kami tanggalin bilang mangisda, diretsuhin na kami. Hindi yung nililim lang pa kami na i-relocate kayo dahil i-rehabilitate ang Manila Bay. Para kanino ang rehabilitation? Di ba dapat para sa amin? Kasama dapat kami doon sa pagpapaunlad ng pangisdaan, pagpapabuti ng kalagayan ng pangisdaan, para sa mga mangisda, para sa pagkain natin. Hindi ho ganun eh. Wala hong katiting na salita sa Manchamos para sa sektor ng mangisda. Kung ano naman mga project, dapat po magtulungan tayo. Pakinggan niyo rin po kami. At kami naman po, bilhin po kami makinig sa inyo, kami naman po, ay pakinggan niyo rin. At ang magandang na dapat, magtulong-tulong po tayo. Sabi nga isang walis, hindi makapag-walis yan kung isa lang. Pag ang walis, pag-pupus-pupusin mo, di ba? Makapag-walis yan. Kaya nga ba siya, nawawalis yan, ang walis tintik, pinagsama-sama. Dapat tayo, gobyerno, tao. Kasi ang tao, ang gobyerno. Ng mga foreign investor, tingin po natin talagang yun naman ang tunay na motibo ng gobyerno ito. At gagamit ito ng mga paraan, katulad ng mga ginagawa niya sa kasalukuyan. At kung ang mga mamamayan ay hindi matututong magkaisa sa usapin ito, ay matutupad ang pagbebenta ng i-reclaim at i-rehabilitate na Manila Bay Reclamation Project ng National Government. Matatandaang lumagda ang pamahalaan para sa Manila Bay Reclamation Project na kung saan itatayo rito ang Manila City of Pearl na mariing tinututulan ng mga mangisda. Ayon naman kay DILG Secretary Eduardo Año, umaabot na ngayon sa 230,000 ang informal settler families o ISF mula pa noong 2012. Naghanap na ngayon ang pamahalaan na mapagtatayuan ng mga resettlement sites para sa relocation ng mga ISF. Kailangan lang natin dito yung funds because the NSA will construct massive construction of resettlement houses or ISF. Pag-uusapan din ng itong interagency task force kasama yung NGO
kung saan yung mga sites available. So now we're talking of, ito na yung 230,000 a year set na yung gagawin natin. Kamakailan lamang ay inilunsad ng Department of Environment and Natural Resources ang Battle for Manila Bay. Nagsama-sama ang mahigit 5,000 katao, kabilang na ang mga kawani ng DENR at 12 pang ahensya ng pamahalaan na inatasan ng Supreme Court na magsagawa ng paglilinis sa Manila Bay. Sinimulan ang mga aktibidad sa isang solidarity walk mula sa Quirino Grandstand patungo sa Baywalk area. Pinangunahan ni DENR Secretary Roy Simato, DILG Secretary Anyo, Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, DPWH Secretary Mark Villar at iba pang opisyalis ng pamahalaan ang Solidarity Walk, hudyat ng inilunsad na Manila Bay Rehabilitation. Mula rito sa lungsod ng Quezon, Nolan Ariola nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Actually, whether may reclamation project dyan or wala, dapat lang talagang linisin yung Manila Bay. Lalo't yung paglilinis, kinailangan pang ipag-utos po ng Supreme Court. Therefore, ang anumang utos po ng husgado, lalong-lalo na po ng Supreme Court, ay nagsisilbing batas po yan eh. Nga lang kung maglilinis naman talaga para lamang maging attractive sa ibang mga investors, sana po ang proyektong yan ay mas marami ang makinabang kaysa sa maapi. Ano? Mas marami dapat ang mabenepisyuhan kaysa sa maapakan at magsakripisyo. Papatuloy tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero habang itinatanong natin sa bayan, tama bang itago sa publiko ang SALN? Doon po sa mga bago lamang sa salitang SALN, ang SALN po ay Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, na yan po ay isang dokumento na isinusubmit po ng mga nagtatrabaho po sa gobyerno. Whether you are elected official or career or appointed official. At may latest move po ang grupo ni Gloria. Nasa second reading na po ang isang House Resolution number 4627 na gagawin daw pong mandato na idaan sa plenary session. Kailangan daw po ay pag may nag-request, kailangan aprobahan ng plenary na ang ibig sabihin, imposibleng makakuha ng plenary approval pa sapagkat madalas, mga kaibigan, karamihan po sa mga mambabatas ay absent. Laging wala. Pero nagsisweldo ng katakot-takot at kapag nag-uusap na po ng budget ay singitan ng pasikreto ng mga budget para magkapera po sila ng limpak-limpak at may maibulsa. Ngayon, nais po nilang itago nang hindi po makita ng publiko ang kanilang mga SALN na obligado po silang isubmit. Sorry. Excuse me. Obligado po silang isubmit bilang mga public officials. Ayan po ang ating tanong. Balikan ko po yung mga suki pagkalipas po ng ilang mahalagang paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.